Morning! Good morning, Maggie! Good morning, Maggie Chuy! Siya na lang natitira dito sa kwarto. Diba nasa labas na eh. Ayun, kakalakad ko lang din kay Groot, guys. Ako na naglakad. Tapos si Daddy na pinahatid ko kay Chris. Kasi nanonood naman sila ng Dragon Ball Z kagabi. So, ayun. Malilate na si Chris. Sabi ko na maghatid. So, ayun. Tapos, sinaantay ko lang siya para punta kaming Kartima. Bili kami ng crab, tapos hipon. At kainin na natin mamaya yung lobster doon. So, hindi ko alam kung gagawa na ako ng bilab sauce or yung parang seafood boil na ginawa ni Sas ASMR. Gusto ko rin kasi yun eh. Pero, let's see kung anong magawa natin later, guys. So, ayan. Ayan, kumpleto na naman sila dito sa loob. Poknat nasa ilalim. Si Groot eh, ingay-ingay. Kailangan lagi ka nakasunod sa amin. Guard dog ka nga, diba? Tapos gusto mo laging nakaabantay, ay nakadikit sa amin. Ayan, nagmi-misting na naman po yung asawa ko. Butas! Alin? Okay lang yan. Butas to eh. Okay. Kakasilaw ba? Shades ka kaagad. Hindi gusto muli ko. Uy, Daddy, paano ko nung table, ha? Ano? Buuin mo. Yung nasa, nasa sala. Sa sofa. Tapos ito, mag-decide ka na kung, bigay mo na lang to kila ate, diyan kila ate Remy sa baba. Kung ayaw mo dyan sa pinakababa. Second floor mo na lang ibigay. Okay naman, guys, diba? O, yan. Yan ang background natin. Ganyan. Hoy, Maggie! Hoy, Maggie! Kasama ka, Maggie! Sige, mo yung kilikili ni Daddy. Mantot pa, galing sa labas. Yan, okay na yung natin. Yan, background. Hey! Ganyan. So, ayun. Nantay ko lang siya, papasama ako sa Captain Mare. Bilaw ng mga seafood. And nag-edit pa ako ng vlog ng weekend. Ano oras si Chris? Late na late yun, Hindi. Sakto lang. 7 na kayo umalis dito, eh. 6:36. Grabe. Sarili kang Ikaw yung sarili ka. Sige, mga sir ka talagang hindi matutuloy yung binabalak mo. Sige ka. Mga sir ka na naman, Baka meron ka rin. Share tayo. Okay. Toby, cancel. Toby, cancel. Sorry, di kita mapagbibigyan sa request mo, Toby. Busy si auntie. Pagluluto ng aming lunch. Ay, sarap. Kung ganyan kalalaki, oh. Sige. Ang laki naman. Pag naluto yan, liliit yan sige. eh. Ayun. Kasi, Ako pumunta sa palengke, guys, dyan sa Cartimar. Bili ako ng pang dinuguan. Haluan mo ng auntie? Laman? Oo. Kumuha ko Sarap. ng taman. Alam niyo ba si auntie dati nagtitinda yan ng mga barbecue, mga ihaw-ihaw. Di ba, auntie? Yung mga ganyan. So, sanay din siya magluto ng Tsaka the best, yung tinda nila auntie. Sauce pa lang, panalo na. Sinasangkot siya niya pa. Iba kasi ang timpla ng kuya ng Bicol eh, kaysa dito sa Maynila. Correct. But yung sa atin, ang sarap kahit na walang sausawan eh, no? Yung pinag-isa pa lang. Tapos tinitimpla talaga. Oo. Dito Panalo yung sauce niya ni auntie. Grabe. Ang suka dito may halong tubig. Paan ng manok, mga ganun. Namimiss ko pa, auntie, alam mo? Yung luglog na ang kaligo. Ay, oo. Yung luglog, kinalas. Yun, nung asawa ni auntie. Oo, the best yung kinalas nyo. Isang popular, yun. Click din yun. Oo. Kaya lang ang daming gumaya. Yun nga eh. Sila yung nanguna sa barangay namin nagluto ng ganong kinalas or luglog. Yun eh, pag kaya nila po.
Oo nga, bakit hindi na lang yun ang i-business nila, no, Buknoy? Ipapatuloy ko. Kasi ma-income naman yan eh. Diskarte lang kung paano ang paglagay sa... Alam mo yung pansit, luglog, tapos ang sarap na laging mainit yung sabaw, tapos yung green onion, no? Ay, nako. Madaling sa yun, yun ang hanap buhay niya, yung tiyo ko sa sisa. Tapos may sauce siya na ano nante, yung parang Oo. kulay brown. Secret lang ang pagkukuya nun eh. Hindi ko yung pinapakita pag gumagawa ako. Yun nga ng eh, sauce. secret nila yun guys. Yan daw ang dapat, ang sauce. Sikreto. Sikreto. Nasa sauce yung ano, pampasarap. Pero the best talaga yun. Panalo. Maamoy mo pa lang yung ano, yung sabaw na nilagyan ng spring onion, tapos ano pa ba yun? Yung Garlic. ayan, Garlic, tapos paminta. Ay, naku, grabe, ang sarap. Ano ba yan? Ilan taon ka na nga nante? 58 na ako ngayon. Hindi, ilan taon ka ng byuda? Lampas 40. Kuya na, anniversary bukas ni... 40 years? Hindi pa naman. Oo. Byuda! Byuda, 18. 18 years ka ng 18 byuda. years na akong dalaga. Nakadala. Ayaw magpaligaw, ante. Ha? Pag nag-asawa na si Kambal. Ayun! Magbo-boyfriend! Hintayan kami ni Kambal. Ayun. Kaya lang si Kambal walang pag-asa. Walang pag-asa, mag-asawa. Ayaw mag-asawa eh. May anak siyang kambal eh. So, nasa lahi. Kanino ba lahi yun? Yung mga kambal. Di ba ang daming kambal sa atin? Sa Mapalya, sa Kasabalya eh. Ayun, mafalya. So, bilahi kaming kambal, guys. Pag ang Mapalya, may mga Kambal, na eh. no? So, Para si mama mo lang ang wala eh. ako, auntie, ako magkakambal. Antayin mo lang, ha? Charot. Ayun, may lahi kaming kambal, guys. Ang pinya daw ate Mapi eh, kasi kinukaan ko yun. Ang pinya daw, pag ugalain mo kumain ka ng pinya araw-araw. Yung natural na pinya, hindi yung sa dilata. May posibleng magbuntis. Talaga? Mm-mm. Si Daddy. Pinapasok ko na si Taylor kasi after niyang ihatid si Chris, iniwan niya muna sa labas kasi akala ko lalabas tong ano eh, 301. Hindi naman pala. So, pinapasok ko na kasi sabi ko baka magasgas ng mga dumadaan na jeep. So, ayun ako pumunta sa ano guys, sa Cartemar. Ako bumili ng niluluto ngayon ni Auntie. Tapos, bumili ako ng crab. Sa pirasong crab lang. Tapos, mussel. 1 kilo. So, yun ang paghahalo-halo ko tomorrow sa seafood boil. So, tomorrow na siguro seafood boil guys. Kasi may ulam na tayong ano. Kailangan unahin yung dinuguan. Kasi mabilis kumaho yung dugo. At wala tayong masyadong imbakan. Maliit lang yung rest natin. Namit daw kung tamang Asin. Wait lang. Parang ano. Ano yan, maanghang? Ante. Ay di, dudurugan ko na. Pula. Hindi, mga 3, ante. 4. Parami ng parami. Ay, ang sarap. Wala pa dugo yan, ha. Yummers. Best siya, ante magluto. Naglayan ko ng ano, laman. Para kay Chris. Yun na yung mga ano, mga gabi. Yan. Pang paano yan. Pang pa lapot. Puwerte na, puwerte. Hindi na matabang. Hindi na, tama lang. Kaanghang na kaya yan? Sa hindi nagsisili, maanghang na yan. Pero sa nagsisili, hindi pa. Dadagdagan ko na lang. Dagdag pa na lang. Yummers. Kailangan tuloy-tuloy yung paghalo natin. Para hindi nagbubuo. Hindi natira pa. Kaya pa yata eh. Oo eh. Sabi ko na dapat malaki-laki pa yung ano eh. Kawaling binili ko. Huwag mo lang ibibigay para
Hindi man kasi pwede dun sa nilulutoan natin ng Aso. ulam ng aso kasi maglalasa eh. Ano bang problema, Junior? Ha, Junior? What's the problem, Junior? Diyan ka lang. Stay there. Oh. Tsaka lang. Ayun. Lumabas din kasi siya na lumabas si Daddy. Ayun, ginagawa niya na yung ano, na-install niya yung aking table. Ayun lang guys, yung table natin. Maliit lang. Para hindi mahirap ano. Dapat nga yung folding lang dapat. Wala akong mahanap. Meron doon. Sobrang liit lang. Sobrang liit naman. So, ito yung next doon sa natitipuhan ko. So, yan na lang kinuha ko. Yan. Ang ating taga-install. Yung anak mo doon, oh! Junior! Junior! Ay, hindi ko pa natitiklop yung kama namin. Magpalit kasi ako ng ano, kumot. Tutuloy pa ba tayo sana? Hindi na. Bukas na lang. Yung sa JBL mo. Hapon na. Sige. So, ayan guys. Pupunta muna akong ano. Yung! Di pa naman tapos ni Dading i-tawag doon. I-install eh. Uy, ang ganda. Oh my gosh. So rosy ng cheeks natin. Guys, wait lang. Para bigyan natin ng ano. Type ko eh, no? Ay. Ayan o. Rosy cheeks. Gawa na. Ayan. Si Da Junior. Nanguna na po siya. Palo. Paliguan mo na ngayon, Daddy. Sabay mo na. Maliligo ka naman, di ba? Gulo nga lang talaga paliguan niya. Mukbang natin si Junior. Lechong Junior. Tada! Ayun guys. Na-film ko na yung ano, mga skincare products na ginagamit ko. So, ayan na. Edit ko na rin siya and currently uploading sa ngayon. So, yes! Ayan. Finally. So, ito ang ating area of responsibility. Diba? Ito yung nabili ko na. Yung inayos ni Daddy, yung computer table. Maliit lang siya. Tapos, maliit pa na laptop table. Kasi papatong natin dyan yung kakainin natin pag magmukbang tayo. So, ito liligpit ko muna yan, guys. Tapos, tinanggal na dito yung, ano, yung ginagamit namin sa bazaar. Tapos, nilagyan ko lang to ng, ano, guys, ng parang seat cover lang din. Ayan, okay na yan. Hindi natin kailangan ng super magandang, ano. Yes, Miggy! Ano yun? Pampam ka talaga, Miggy. Hoy, gluten, huwag mong ihian yan, ah. Ay! Baba. Halika na. Ay, sorry. Okay dyan. So, okay naman siya dun sa, ano, sa video. So, diba? Basta, malinis yung background. Ayan. Yeah, yun nga lang, medyo, ano pa, guys. Medyo may konting ingay pa talaga. Hindi na tanggal yung, ano, yung ingay sa, ano, sa mga dumadaan sa sasakyan. Pero, ayun, hayaan na natin. Kasi wala na tayong magagawa dyan. So, yun. Ka-excite. Ayun. Tapos, naano na rin ni Daddy pala yung i-repaint niya. Na-repaint niya na. Sinipag yung asawa ko. Ayun, na-repaint niya na. Tapos, yeah, niyayaya ko siya ulit doon sa, ano, sa Marina. Kasi, kaka-publish lang ng vlog namin nung kumain kami doon. Diyos ko po! Pinanood ko din, kada higop ko nung ano, alam mo yun, kahit na ako yung nandun sa vlog na yun, kapag ka naaalala ko or napapanood ko, alam mo yung, naglalaway din ako. Alam mo yung feeling na gano'n. So, tara natin mag-dinner tayo dun sa Marina, yung oyster. Ewan ko lang kung ano siya, kung pumayag siya, kasi naliligo na siya yan. So, yeah, and aphrodisiac daw. Yun, guys! Yes! Makakatulog daw yun sa hormones namin, pareho. So, let's see. Pero yung regarding, yes, Miggy. Ito na si Miggy, napaka-clingy. Regarding dun, guys, sa, ano, sa journey namin para magkaroon ng second baby, is, ayun nga, seryoso kami dun ngayon. Uy, wow! Wow naman, Poknut. Ayan.
Diyan ka. Tapos mamaya na naman kung san-san ka na naman. Napaknit. Ishush. Ishush. Ito daw, gusto matulog doon sana. Ayusin mo nga anak, mukha kang zombie na ewan. Di pa nakapagpagupit. Dapat. Huwag kang umupo dyan kasi mabalahibo dyan. Hindi yan ano. O, tuloy mo na sasabi mo sa kanila. May bigote na to. Aha! Ano? Tinatanggal mo to ano? Nag-shave ka ba? Ginagamit mo pang shave ni daddy mo? Magbabalak. Wag! Di ba sabi ko, wag mong ano,